Hi guys! Welcome again to my YouTube channel. YouTube channel. So, ayan. It's been a while nung last na nag-vlog ako. Siguro last time ko nung Valentine's getaway pa namin ni J-Bon. So, ayun na nga. For today, nag-decide ako na, okay, magbablog ako. Hindi kasi, kaninang umaga kasi, pagkagising ko, today is Sunday. So, Sunday is cleaning day sa umaga, ganyan. Tapos, yung hapon, bali dun kami nag-bavanding, pahinga, ganyan. Kanina, pagkagising namin, habang naglilinis ako, sobrang dami ng alikabok sa bahay. All over the house, sa taas ng mga patungan ng kung ano-ano, sa taas ng ref, sa ilalim ng bed. So, ako tsaka si J-Bon, hatching kami ng hatching kasi as in, ang dami talagang alikabok. So, that's decided to buy air humidifier, air purifier. So, ayun, I don't know the difference, pero basta ayun, air purifier yung bibili namin. Kasi, si J-Bon yung taga-research, tos ako lang yung taga-approve. Dapat Melba approve, char. So, ayun na nga. Ako kasi yung ilong ko, mabilis siyang mag-react sa alikabok. As in like, pag umaga, every 10 minutes or 5 minutes yata, atching ako ng atching. So, instead na bibili kami ng brand new, J-Bon and I decided to buy second hand. Kasi di pa namin talaga alam kung nag-work siya. First time kasi namin gagamit ng air purifier. Meron kami yung parang bilog na may tubig, tapos umiikot lang siya. Hindi ko alam kung nakakatulong talaga siya maka-absorb ng alikabok or pampabango lang siya. Kasi di ba nilalagyan yun ng scented oil. So, ayun na nga. So, bago pa humaba to, imimit na namin yung nakita namin sa marketplace. Chinek naman ni J-Bon yung mga details, tapos nagpa-send din siya ng video, okay naman. And it's a good catch kasi ang original price ng item sa mall, pag bibilhin namin ng brand new is 6,000. Tama? Yep. Tapos, ayun, sa kanya, 3,500 lang. So, ayun. Check namin. Ay, nagising na yung baby ko. Hi! Ang ingay ni Mami, no? Oh, sige. Sige guys. See you guys later. Ayan. So guys, nakuha na namin yung item. Nag-i-snack lang kami ni J-Bon bago umuwi. So, ayan. Mamaya, ipapakita lang namin kung nag-work siya. Pero yung review, si J-Bon na bahala doon. So, ayun guys. Waffle time. So, see you later. Belgian waffles pa. Belgian waffles. So, ayun guys. Sponsored. See you later na lang sa bahay mamaya. See ya! Hi guys! So, ayan, nakauwi na kami. Ngayon, itatry naman natin kung gumagana or nag-work tong Xiaomi Air Purifier 2S. So, turn it on! Me. So, ayan. Wait, lapit natin. Magkaya naman. So, yung 56%, yan yung percentage ng filter niya. Pag nag-0 na yan, ibig sabihin, kailangan ng palitan yung filter. Yeah. So, napakatahimik niya, no? Wala ko narinig. Pero, sabi din sa manual, pag gusto mo talagang intense yung paghigop niya ng dust, kasi may mga settings daw yan eh. Yan. Yeah.
Ito kapag Night. nighttime, pag matutulog na kayo, para super tahimik niya. Tapos, ito yung pinakamalakas, yung heart. So, maririnig mo parang may electric fan. Parang, malakas talaga yung, niya, Buga ng effect. hangin. Tapos meron ding automatic. So, ayan ngayon nga guys, habang tinatry namin to, sige mahal, lakasan mo, yung pinakamalakas. Ayan, nag-i-start na siya. Ewan ko kung naririnig, pero tatry ko ba? My gosh! Parang ang linis ng hangin, guys. As in, ang linis talaga. Parang ang sarap huminga for the first time. Works as advertised. Yes. Malalaman namin kung effective to siguro. Bukas malalaman ko kung effective yan kasi tuwing umaga talaga, bumabahing talaga ako. Kahit nasang party ako ng bahay. So, ayan guys, yung review nung item, abangan nyo na lang sa YouTube channel ni Kuya Jay. So, I think, ayun na yun. Ito na yun. Yung vlog number 2 or 3 ba? Hindi ko na matandaan. Vlog number 2. See you guys again sa next vlog ko. Please like and subscribe. Bye! Bye!